Hello guys! Welcome back again to my channel. And to those people who don't have yet subscribed to my channel, what are you waiting for? Please subscribe now, and of course, don't forget to click the bell button to make you always updated to my uploaded videos. So, sa video ito ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-copy and paste. So, saan ba nakakatulong ang pagka-copy and paste? Siyempre, ang copy and paste po ay nakakatulong po sa mga YouTubers na kung saan maglalapad po sila ng kanilang bahay sa isang live streaming. So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano mag-copy, paste ng inyong link address habang nasa live streaming po kayo na hindi po kayo lumalabas sa isang live streaming. So, ano pang hinihintay natin? Let's start the tutorial. Oh yeah, alright! Welcome back to LBC Together. So, ito lang po yung gagawin natin mga kaibigan. Kung gusto po natin mag-copy or maglapag ng bahay sa isang live stream, syempre kailangan natin mag-copy ng link address sa ating mga ina-upload na videos. For example, pasok tayo sa isang live streaming. Syempre, kapag pumasok ka, makikipag-chat ka muna dyan sa may chat box, syempre. So, ngayon, gusto mong maglapag, ganito lamang po yung gagawin natin. So, go back lang, then punta ka sa profile mo sa right upper side, and then i-click mo lang po yung profile mo, and then punta ka po sa your channel. And then, pag pindot mo ng your channel, ay punta ka naman sa videos. So, as you can see sa video, nag-play pa rin yung live stream na napuntahan mo. And then, hanapin mo na po yung video na ilalapag mo. Siyempre, kapag nasa lapagan ka, dapat yung maikling video lang yung kukunin mo. So, 22 seconds, yan. Pindutin mo lang yung tatlong dot dyan. Then, pindutin mo yung share. Then, pag pindot ng share, pindutin mo po yung copy link. So, kapag napindot mo yung copy link, so meaning, na-copy mo na po yung link ng iyong video. So, balik ka na po dun sa live streaming, and then, punta sa live chat, and then, pwede mo na po siyang i-paste dyan, para pasukin nila. Pero, lagyan mo muna siya ng caption, para maganda. Pasok na, tatlo balik, pagkikalimbang lang, then, i-paste mo na po yung link. So, ganun lamang po, ang pag-copy-paste ng link sa isang live stream. So, ayun na nga, natapos na naman yung ating tutorial for today at sana nagustuhan ninyo at sana nakapagbigay ng kaalaman din po sa inyo at sana nasundan nyo po ang bawat step ng aking tutorial for today. Alam ko, some of you or most of you ay alam kung paano gawin ito, pero salamat pa rin sa pagsuporta sa aking premiere for today dahil ang premiere ko po for today ay inaalay ko po sa mga bagong YouTubers na hindi pa po alam kung paano po mag-copy and paste sa live streaming. So, hanggang dito na lang. Huwag na nating patagalin pa ang ating diskusyon. Balik na po tayo sa ating kaibigan na si Antonio Sugoy. Bye-bye!